Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan san labi. Aya, so #1 pop music station, DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen. The true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balita da lokal balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narenglan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo o dasayang kabuwasan Magtaryon Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mujares kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanya technical control si Engineer Nixon Dakal.
Agunatan na Martes sa petsa 27 bulan na Enero 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Kason Bausi, Laki, Inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Limaran kaso na dya sa Vexation na Laki, Impisok at Karsel. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Negosyanten BE, Inaristo at kaso ni Stapa. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Membro na Barangay Police Action Team, Nalnar Inatoy. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Undabag tayo adasare ulo na balita ada nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Duterte indiklaran na fit to stand trial jud ICC. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Bato Nosyo jud Senado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Apat iran na impan ambos at ampatuan man kaparpara palapag na PNP. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. BN empleyada jada DNR asakute at kason extortion. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Manhad versus atong ang 14 iya lugar sinukisok na si IDG. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kumadwan impeachment laban at kinang Presidente Marcos insaklang jad kamera. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wajaray detalye at dasaray balitad lokal. Tres anyos siya laki na arrested oras na alas 8:50 na kabuasan jada barangay Zone 5 Balay na Rosales, Pangasinan. Sa may suspect so inaresto base at biskog na warrant of arrest yung paksab na korte wala da silong na criminal case number 7968-R Makalanor adin sunggay na section 5A na Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Children na Act of 2004. Inggan na korte sabitlaan na suspect yaman piyansa at kantidad na 2,000 piso. Si katunatan sa nawit yada Rosales Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Inaristo na sa otoridad sa 72 anyos siya laki od oras na alas 11:10 sa nakabuasan ya barangay Bugalyon, Posada, syudad na San Carlos. Sa may suspect so inaristo basid biskog na warrant of arrest yung paksab na korte yawalan na limaran waranta. Yung pasilong at criminal case number 10230, 10231, 10232, 10233, dan 10234 at kason anjasa Vexation. Inggan na korte so abitlan suspect yung piyansag kantidad na 3,000 piso kada sakay at kaso si katunatan sa nawit jada police station jad syudad na San Carlos. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Negosyante na arrested oras na alas 12:40 na kaagawan jad barangay Poblasyon Balay na Binmali, Pangasinan sa operating unit na Binmali Police. So ang arrested 38 anyos si negosyante BE presidente ng barangay ni Gilayan Balay na Binmali, Pangasinan. Inaresto sa bitlang suspect Makalanor at agto impan
Og to niya preng da korte la din sunggay na batas pambansa bilang 22 estapa ya walang criminal case number 29118 tan 29119 tan sikatoy impampiyansa at kantidad na 12,000 piso kada sakay kaso tan sikatumat so unarap at sunggay na bouncing check law ya walang criminal case number 102601, 102602, 102603, 102604, tan 102605. Ya walay inggetarya piyansa at kantidad na 30,000 piso kada sakay at kaso sa may suspect sa wala da kustodiya na Bimbali Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Marikit inaresto na taklay na uloy at oras na alas 12:30 na kaaguan Jada Barangay Poblacion District 4 Bali na Pusurubio, Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 50 ang gapoy anapan residente na Barangay Alipangpang David Lambalay. Inaresto sa bitlan na suspect base biskag na warrant of arrest impaksib na korte makalanura da kaso na unjust vexation. Yung wala da silong na criminal case number 8754. Yung sikatoy yung gangan na korte, yung mampiyansang kantidad na 3,000 piso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Barangay Police Action Team member nalner Jed Barangay Dumalandan Center, Bali na Lingayen, Pangasinan. Sa may suspect, sumantaon na sa 67 awala na live-in partner, residente na abit na lugar. Jad ginawa ng investigasyon na pulis Lingayen, tanunong at palapag na Ruina Lipata Bautista, 33 anyos, wala asawa, housewife, residente na abit na lugar. Sama amatunyaso imalis at abong at oras na alas 8 na kabuasan, pian unlad pispan yung mga lana sira, asingger at Agno River. Bangbalat ag malakapawil sa bitlang biktima. Banda da alas 9:40 na kabuasan, walay manangaran na Albert Basa Arcaparas, 40 anyos, driver residente na bitlang lugar. So akaning nang ada bangkay na biktima, yaman letletaw jada singgar na napispan. Sa may biktima so inawit jada hospital bangbalat si kato indeklaran inatoy. Tan inyawit jada pueraria padlan at Siyudad San Carlos. Umpapuay yanalner sa biktima lapod hypertension o mild stroke. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na rekatibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasaray balitad nasyonal. Wajaniray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan, Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:18 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Umakit na sa 18 pasahero ang kumpirmadong nasawi. 317 ang nasagip at 24 na iba pa ang nawawala ng lumubog ang isang roll-off Roro vessel sa katubigang sakop ng Basilan nitong Lunes ng madaling araw. Batay sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG, ang MV Trisha Kirsten 3 ng Allison Shipping Lines ay nanggaling sa pantalan ng Zamboanga City at patungo sana sa pantalan ng Holosulu ng sinawing palad na lumubog dakong 1:05 ng madaling araw. Kagad namang nagsagawa ang mga otoridad ng search and rescue operation upang sagipin ang mga biktima. Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi overloaded ang lumubog na barko nang umalis ito mula sa Port of Zamboanga dakong 9:20 ng gabi nitong linggo. May 2.75 nautical miles o 5 kilometers sa northeast ng Balok-Balok Island sa Basilan. May lulan lamang anilang 332 na pasahero at 27 crew members na pasok sa authorized maximum capacity. Lumitaw naman umano sa salaysay ng ilang survivors na hindi maalon at kalmado ang dagat nang maganap ang trahedya. Kaugnay nito, binuksan ng Coast Guard Station Western Sulu ang isang information desk upang tumulong sa mga pamilya ng mga biktima. Gayon din sa mga concerned parties hinggil sa mga pasahero ng barko. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inianunsyo ng pre-trial chamber ng International Criminal Court ng Lunes na kayang lumahok sa mga paglilitis si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kanilang desisyon ay batay sa medical assessment ng 3 independenteng eksperto na nagsagawa ng medical na pagsusuri kay Duterte. Itinakda ng korte ang pagsisimula sa pagdinig sa kumpirmasyon ng mga kaso sa Pebrero 23. Nauna rito iginit ng legal defense team ni Duterte na walang otoridad ang tribunal na imbestigahan ang mga umano'y krimen sa Pilipinas matapos magkabisa ang pag-atras ng bansa mula sa Rome Statute noong 2019. Unang iginit ni Attorney Nicholas Kaufman na namumuno sa defense team ni Duterte na ang isang state ay dapat bahagi ng treaty sa panahon na nagdesisyon ang korte ng kanilang jurisdiction. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. formal na ring inihain sa Kamara ang ikalawang impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Lunes. Ito'y matapos tanggapin ni House Secretary General Cheloy Velacaria Garapil ang ikalawang reklamo na inihain ng oposisyon at inindorso ng Makabayan Bloc. Sa reklamo, inakusahan ng grupo si Pangulong Marcos ng betrayal of public trust matapos ang umano'y pagsisingit ng pondo sa mga proyekto ng DPWH na kung hindi substandard ang mga materyales ay ghost projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala,
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi na naman dumalo si Senator Ronald Bato de la Rosa sa muling pagbabalik ng sesyon ng Senado kahapon, araw ng Lunes. Simula noong Nobyembre ay hindi na pumasok si de la Rosa. Sa isang panayam bago ang pagbubukas ng sesyon, sinabi ni Senate President Vicente Soto III na wala pa siyang naririnig mula kay de la Rosa. Sa katunayan, sinabi ni Soto na nagtataka siya kung paano napirmahan ni de la Rosa ang ulat na isinumite ng minority bloc tungkol sa mga pagdinig na isinasagawa ng Blue Ribbon Panel kaugnay sa maanumalyang flood control project. Nang tanungin pa si Soto na kung nakipag-ugnayan na si de la Rosa sa kanya, ay sumagot na hindi. Hindi dumalo si de la Rosa sa sesyon ng Senado simula noong November 11 matapos mapaulat na naglabas na ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban sa kanya. Naharap si de la Rosa sa kasong crime against humanity kaugnay ng papel na ginampanan niya noong panahon ng madugong giyera laban sa droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nasa kote ng mga operatiba ng pulisya ang isang empleyado ng DENR sa kasong robbery extortion sa isinagawang entrapment operation sa Barangay Ugad, Cabagan, Isabela. Kinilalang suspect na alias Mona, 35 years old, tubong Tugigaraw City at nakatalaga sa DENR EMB Regional Office 2. Inaresto ang suspect ng Sabado sa nasabing lugar matapos namang ireklamo ng biktimang negosyanteng kinilala sa pangalang Nelia, 56 years old, ng Cabagan, Isabela, na umano'y kinokotongan ng suspect ng pera at mamahaling cellphone. Base sa investigasyon, nakatanggap ng liham ang suspect sa DNR Regional Office 2 na nagsasaad na ang biktima ay nagtatapon umano ng ginagamit na langis at baterya mula sa negosyo nitong isang gasoline station noong December 2025. Sinamantala umano ito ng suspect at nangakong aayusin ang problema kapalit ng 60,000 pesos at nagbanta pa na maaaring ipasara ang negosyo ng biktima kung hindi makikipag-areglo. Dahil dito agad na nagbigay ang biktima ng 40,000 pesos na tseke at 20,000 pesos na cash. Ngayon man, nitong Enero 23 ay muling nagpadala ng mensahe ng suspect na humihingi muli ng karagdagang 60,000 pesos para umano sa permit at isang mamahaling cellphone. Bunsod nito, napilitan na ang biktima na dumulog sa Cabagan Police na nagsagawa ng entrapment na nagresulta sa pagkakabitag ng suspect. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ng CIDG o Criminal Investigation and Detection Group na patuloy ang kanilang manhunt operation laban sa fugitive businessman na si Charlie Atong Ang matapos napasukin ang 14 na lokasyon nito sa bansa. Ayon kay CIDG NCR Police Colonel John Giagi, hindi sila titigil sa paghahanap kay Ang bagamat bigo itong makita sa mga lugar na itinitip sa kanila. Sinabi pa ni Guagi na nakatanggap na sila ng mahigit 40 tip at impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Ang, kabilang impormasyon na nakita itong lumalabas sa sasakyan, bumibisita sa mga game farm at tumatanggap pa ng mga mamahaling seafood delivery. Kabilang naman sa mga lugar na sinalakay ng mga otoridad ang Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon at Bicol Region. Sa kabila ng ulat na posibleng nasa Cambodia o Thailand ang negosyante, naniniwala ang CIDG na nasa Pilipinas pa rin ito, kaya patuloy ang pagbeberipika sa 3 target na lokasyon sa Maynila.
Si ang tanging unaccounted sa 22 katao na may warrant of arrest kaugnay ng misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. naniniwala ang nakaligtas sa ambush na si Sheriff Agwak Mayor Ahmad Mitra Ampatuan na ang apat na magkakahiwalay na tangkang pagpatay sa kanya ay may pare-parehong motibo. Sinabi ni Mayor Ampatuan na bagamat ipinalalagay nito na magkakaugnay ang serye ng pag-ambush sa kanya na ikaapat na pagkakataon ay milagrong nakaiwas muli sa mga bala. Klinaro nito na wala siyang ideya kung sino ang nasa likod nito. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang PNP upang matukoy ang utak sa likod ng ambush sa alkalde sa Maguindanao del Sur, Kamakalawa. Ito ang kinumpirma ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Kaugnay ng sinasagawang investigasyon sa insidente ng pananambang kay Sheriff Agwak Mayor Ahmad Mitra Ampatuan sa poblasyon. Ayon kay Nartates, nangangalap pa ng forensic evidence mula sa sasakyan ng mga baril at mga baril ng mga suspect at makabuo ng matibay na kaso laban sa mga responsable sa ambush. Inatasan ni Nartates ang Pro-Bar na paigtingin ang kampanya laban sa mga illegal o loose firearms sa buong rehiyon para maiwasan ang mga kahalintulad na pag-atake at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Martes. Oras po natin, alas 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Napanood nyo na ba ang bagong commercial ng San Miguel Pilsen? Nostalgic at emotional. May kurot sa dibdib at nakakaantig ng damdamin. Makakarelate kayo. May mga alaala sa isang sulyap lang, muling bumubuhay ng nakaraan. Ang sarap balikan ng kwento ng pag-ibig at ang masasayang alaala ng kahapon. Noon hanggang ngayon, ano man ang yugto ng ating buhay. Kasama mo ang San Miguel Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan
Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Binmalen. Bugalyon. Paborito. Labrador. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa magpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama natin dyan sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng ni Madam Charis, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, pizza 27 sa buwan ng Enero 2026. Happy birthday sa mga magdiriwang ng kailang mga karawan ngayong araw na ito. Tan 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 tan. Tananananan. Ano yun? Isang bagsak ang talantiman. Ayan, oh. Kaya yung mga magdiriwang ng kanilang mga birthday, sigurado ako masaya sila ngayong araw na ito. Ngunit sa mga nakatanggap ng memorandum na galing sa PCSO, aba, mukhang asim ang kanilang mukha. Teka lang, birthday tapos PCSO. Ano to? Hindi kasi yung birthday masaya. Oo nga, alam ko. Pero itong kung ngayon, may mga nakatanggap ng memorandum, sulat, galing sa PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Aba, mukhang asim ang kanilang mukha ngayon. Dahil nagpadala ng memorandum ang PCSO sa mga chief of police sa bawat bayan at lungsod sa lalawigan ng Pangasinan tungkol sa illegal na sugal o kaya yung bukis sa STL, Grand bukis. 88. Ate, yan pala, bukis. Oh. So, pinadalhan, siguro ang unang pinadalhan dyan yung mas mataas kaysa sa mga hepe. Oo, siyempre. Di ba? Kasi ano yan lahat ba ng bayan? Okay, lahat ng bayan kasi ito yung pinadala doon sa kailang website ng PNP. Oo. Okay. So, basahin ko yung mismong Sige ito nga. ay kasagutan ng actually hindi naman kasagutan dahil wala akong malinaw na makita ritong kasagutan ng PNP. Okay. Republic of the Philippines, Philippine National Police Commission, Philippine National Police Regional Office 1, Pangasinan Police Provincial Office, Provincial Operation and Management Unit, Camp Governor Antonio Season Libsong West, Lingayen, Pangasinan, doon sa provincial quarter ito. PPO yan. Okay.
Memorandum number PCOMU 2601-123-0192. Okay. Ray. Ayan. Ano, ito yung kwan. 4 sabi niya, 4. Si distribution, sabi niya. Okay, ito yung distribute na kwan. Memorandum from PCMU. Siguro Philippine Charity Management Unit ito. Okay. Subject. Ito yung subject. Intensification of a police operation against illegal gambling. Okay. Yung date, January 23, 2026. So, January 3, ano na ngayon? January 27. So, 4 days na. Okay. Reference. Letter A. P620954. PCSO Gambling Operation in the Province of Pangasinan and Memorandum from ROD dated January 23, 2026 with the same subject as above. Number 2, this pertains to the letter from Miss Melquides A. Robles, General Manager, Philippine Charity Sweepstakes Office, reiterating the previous letter from Grand 88 Gaming Corporation, the Small Town Lottery Authorized Agent Corporation, STL, AAC, of the PCSO in the province of Pangasinan regarding the alleged illegal gambling operation in the province. Number 3, in this regard, you are directed to conduct intensify operation against illegal gambling in your area of responsibility. Likewise, file appropriate evidence warrants, sabi niya. Number 4, further submit result of action taken to this office, attention PCMU, through email address. Ito yung email address na nagpadala at siyempre pagpadala ng mga chief of police. So, number 5, for strict compliance, distribution, all COPs, copy furnish, PD Commander Group. Ito ay itong nakuha natin ni-receive ito. Ni-receive ito galing ito sa Dagupan kasi ang happy dito sa Dagupan, di ba si Wilmer Pagaduan. Police Lieutenant Colonel. Hindi, iba yung Wilmer sa Tsaka bago na ang happy kahapon. Bago na? Oo, bago na. Sino to? Si Wilmer Pagaduan. Police Lieutenant Colonel, pirmado po ito. Pirma niya ito. Okay. Sinong pumirma? Si Police Lieutenant Colonel Wilmer L. Pagaduan. Wilmer? Oo. Wilmer. Teka. So, ito ay So, diba si Colonel Pagaduan dyan, kay Wilmer, Kasi Lieutenant Colonel lang yan eh. Lieutenant Colonel. Si Okay. Police Colonel, si Pagaduan yung nag-OIC. Okay. Na napalitan naman kahapon. Okay. So, iba rin ito, so, ito siguro doon sa PPO ito, PPO. Malamang saan. Sa PPO ito, So, ito ay binigay sa atin ng ating informante na kopya. Okay. So, ang nandun sa baba kasi bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong malinis, tapat at maasahan. Ano masasabi mo dito, kapabor? Kung may ibinigay na sulat o letter galing sa PCSO, panahon na para gumawa ng aksyon. Bakit masasabing panahon na? Samantalang dapat from the start pa lang umaksyon na. Correct. Diba? So, yung mga otoridad natin dapat hulihin na yung mga nagpapataya o yung gumagawa ng illegal, yung bookies. Meron na pala yun. Anong date yan? January 7? Hindi, January 23. Hindi, yung kabibigay lang. January 23 nung binigay itong sulat na ito. Yung sulat na yan ay binigay sa mga pulis. Parang ganun ba? From PCSO to PNP. PNP. Okay, so ang PNP provincial office, siya yung magdi-distribute sa mga chief of police. Okay.
Oh, so naipit ang mga law enforcers natin, ha? Bakit naman maiipit? Hindi kung siyempre. anong tama, doon sila. Oh, sa bagay. Kung ano ang nararapat, doon sila. Siyempre, Kung kung may ano ang pabor sa taong bayan, doon sila. kung may mataas na opisyal na nasa likod ng illegal na sugal, itong bukis na ito. Oh, siyempre, medyo Kung merong gumagawa ng illegal, uma-action pa rin dapat. Action. Regardless kung mataas na opisyal, ano kung man, sino mang opisyal. dahil illegal. Dahil illegal yan eh. Saan ba lalagay ang ating mga otoridad? Siyempre, yung manghuhuli to enforce Ngayon, merong sulat ang PCSO na hulihin yung mga nagbubukis. Paano pag itong mga pulis ay nakahuli ng mga nagbubukis, yung mga nagpapataya, sagutan kayo kasi raratay patron nyo. Iyan ang problema ngayon. Kayo ba ay pipiyansahan o bibigyan ng abogado ng mga nag-uutos sa inyo na magbukis? Yan ang malaking katanungan yan. Yan ang malaking katanungan yan dahil siyempre, pag nahuli sila, kakasuhan sila sa korte, sino ngayon ang magpepiyansa sa kanila? Diba? Sino ang magbibigay sa kanila ng abogado? Dahil alam nilang illegal yan. Sige, eto, yung mga nagpapataya, yung mga kobrador at yung mga, ano tawag doon sa isa? Yung, kabo. Kabo, yung mga yan eh. Nasa bukis kayo. Tapos nahuli kayo. Problema na nga pampiyansa, pati abogado, paano na naman yung pamilya nyo? Yan ang problema ngayon. Naghahanap buhay kayo ng marangal. Tapos napunta kayo sa illegal. Yung Grand 88 na legal, biglang biglang nag-down kasi nga may report na mataas daw ang offer ng bukis. Ganun ba may percentage yung mga yun, parang 7% yata sa kanila eh. Doon sa legal. Doon sa bukis. Sa bukis. Sa illegal, ginawa yatang 10%. Mas mataas ang 3%. Mas mataas. Kaya ngayon, siyempre may mga nasilaw, pero yan eh. Pero kulang yan. Nakinita nyo kapag kayo ay nahuli ng otoridad. Okay, magkano ba yung yung pampiyansa pag nahuli kayo diyan? Siguro mahigit magkano yan? Ang pagkakalam po pag illegal gambling yata mga 20,000 ganun o 5,000 depende yan depende kaya yan ang dyan, masaklap dyan. Pag kayo nahuli, kayo mga gumagawa ng bukis dyan, nagpapataya ng bukis, paghanda-handaan nyo na. Merong classification pala yung piyansa sa Pilipinas. Correct, meron. Illegal gambling law. Kunyari, ito, Presidential Decree 1602, illegal gambling. Halimbawa, huweteng, bukis. Yan. Yung tumaya. Pati tumaya. Simple participation. Siyempre, kanyang kunay-bans yan Yung tumaya pa ito, binabasa ko lang, ni-research ko Simple participation / better, piyansa, humigit kumulang 6 to 12,000 pesos. Ayan, Tataya ka lang ng 10 piso, 100, pag nagkahulihan, yari ka. Piyansa lang yan Wala pa yung abogado mo Wala pa. Magkano yung appearance sa ng abogado mo? Eto naman, sa kolektor o yung nagpapataya, ay piyansa, humigit kumulang 30,000 to 60,000 pesos. Malaki. Mas mataas kung may aggravating circumstances. Yan. Yan. So, binasa ko lang po kahit kayo ay para aware kayo. Para aware kayo. I-search nyo po yung illegal gambling. Yung PD 1602 illegal gambling tapos piyansa. Yan, lalabas po yan. So, sa ganitong illegal na gawain, ang sumisir sa kabuhayan ng mga mahihirap. Pag nahuli sila, siyempre yari sila. Ang mga bukis na ito ay hindi nagbabayad ng kailang buwis at kakulang share sa PCSO Sa halip na tulong sa taong bayan, mas malaking bahagi ng pera ng taong bayan ang napupunta sa bulsa. May mga nai-involve na opisyal. Ayan. Ang mga bukis o illegal na nagpapataya ng steel,
ang nagpapahirap sa kaban ng bayan. Kaya dapat na wakasan na ito, itong naturang illegal na sugal na ito. Kaya kayong mga law enforcers, ipatupad na ang tamang batas. O yan. Ang mga bukis o illegal na nagpapataya, nagiging sanhi ng mas magkaroon ng bisyo. O yan. Yung mga kababayan natin, magkaroon pa ng korupsyon. Oo. Ang pag-aabuso sa operasyon ng bukis ay isang sampala sa kampanya ng kapulisan laban sa lumalabag sa presidential decree 1602. PD 1602. Yung illegal gambling na tinatawag. Kaya't dapat na na ito. Wakasan na ito itong illegal dapat na hulihin ng mga otoridad yung mga nagbubukis, lalo na dito sa ating lalawigan, at sampahan ng kaso. Sa korte ganun din yung mga mastermind. Hindi kung meron. Hindi lalantad yung mga mastermind. Meron tayong sinusunod na batas, Republic Act number 9287. Yung mga kanyan, yung mga protektor. Kaya panahon na upang linisin ang STL sa Pangasinan kung walang kinalaman yung mataas na opisyal. Kaya niyang kontrolin ang gumagawa ng mga bukis o illegal na gamit na yung STL Grand 88 Gaming Corporation. Diba? Kaya dapat ito itawag imano tayo pa. Sige. At sararay manuuloy, nubilbilang at agani akasabi at sikara jado opisina da itawag imano tayo. Dapat si Unggalaw Malaray kinatsaray aray leaders. Unggalaw Malaray leaders, kumon, lalo la jad luyag, no supatay leader at luyag. Siyempre, itawag imano tayo gobernador. Kaya, kumon, igang gandaray authority. Man-earl. Kasi, dahil, yun nga, jad malaknaban, pampapataya dararay bukis, at dapat naantaan to may gobernador ya wala raray nagagawa. So, katon itawag imano ya igang gandaray otoridad. Kaya ito warning na sa nagbigay na ng warning ang PCSO memorandum na pinadala sa Philippine National Police dito sa lalawigan ng Pangasinan para puksahin ang mga nagbubukis gamit ang STL Grand 88. Tignan mo yan. Mantakin mo, ginagamit pa yung hindi nila lisensya. Ang Hindi nila ginagawa ng prangkisa. bukis, magpapataya. Diba? At aabangan nila kung anong labas ng Grand 88. Correct. Yung STL. Tapos isasabay nila, paano pag may malaking tumama? Saan nila kukunin? Sino ang magbabayad pag bukis ang napagtayaan ng mananaya? Siyempre yung may prangkisa. Hahabulin nung taong tumaya itong Grand 88. Correct. Ang problema, ang napagtayaan niya gumagawa ng illegal. Pera na naging bato pa. Kaya't kayong mga mananaya, aware po kayo sa... Suriin nyo hong mabuti kung inyong mga pinagtatayaan o yung mga umiikot na mga Kobrador. Legal. Nasa Grand 88 sila. Kasi isa lang naman ang prangkisa sa Pangasinan isa lang naman. Bawat probinsya, tag-iisa lang. Ang problema nga dito, ang kapaborito Errol, nagpapanggap sila. Nagpapanggap. Meron pa yung kwan daw meron daw umiikot na yung ID mo kapalit ng 1,000. Hindi, nabalitaan ko yan. Yung ID at saka yung chaleco. Hindi lang ID. Chaleco ay papalitan na yung uniform tsaka yung ID ng Grand 88. I-surrender nyo muna. Sa itong 1,000. At habang nag-aantay kayo kasi... So nag-aantay, nakanganga yung nagpapataya ngayon. Sa pag-aantay nila, ibang tao pala ang kumuha ng ID at ng chaleco. Paano naman pataya natin? Wala. Yung hanap buhay ng nagpapataya, wala. Nakanganga. Yung kanyang pamilya ay gutom. Dahil nga, niloko siya ng mga umiikot na
kumuha sa mga chaliko at yung ID kapalit ng 1,000. Ha? O, pinangakuan na antayin mo dahil papalitan pero hanggang ngayon, wala nga. So, yan ang nangyayari dyan. Kaya kayo mga nagpapataya na legal, ang pinag-uusapan natin dito, kung may lumapit sa inyo na ganyang mga tao na nag-aalok ng 1,000, huwag kayong basta-basta na isusurrender yung naturang ID at saka yung chaliko. Dahil nililin lang kayo ng sindikato na nasa likod ng naturang illegal na bukis sa STL. Magandang umaga kay Caramel de la Cruz ng San Carlos City at agaw din sa kanyang pinakamamahal na asawa si Madam Geraldine Muñoz de la Cruz. Ayan, tuwing umaga. Yung M ni Madam Muñoz. Oo, Muñoz. Oo, so umagang-umaga nakatutok sila sa ating palatuntunan. Malakas ang radyo. So thank Pero you very yung much. mostly na bumabati kasi kay Caramel, yung kanilang mga kababayan din, kaya natin nababanggit nito. Siyempre, pag hindi mo rin basahin yung mga text nila, baka magtampo sila. Kaya dyan sa San Carlos, marami tayong taga-pakinig dyan, nung pagbaba ni kapaborito Errol doon sa kanyang sasakyan, nung nabusisan siya Errol Jurado, sabi nila. Dennis Muharis, sir. Hindi, kilala ko naman. Mukha lang ng kilala diyan sa San Carlos. Kaya marami tayong tagapakinig dyan sa may lungsod ng San Carlos. Ganon din dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Magandang umaga sa inyo dyan. Talagang inaabangan ang ating palatuntunan tuwing umaga. At ganon din dyan sa may bayan ng Mapandan. Mamaya, yung mga nagpadala ng kailang mga pagbate, ay ayon pong babasahin yan. Marami na pong dito, nakaabang sa ating Facebook Live. Kaya mamaya, babasahin namin yan. Ang inyong mga pagbate. Magandang umaga din kay Manager Joey Baby. Okay, like sabay. Ayan. Hindi pa tumilaok si San Pedro. Mangkokao pala yung manager. Masakbay ang babangon si manager. Ang gaano ang butil sa panahon. Talagang na iyamostutan na ang butil-butil yasingayilo. Mamaya talakayin natin yung panukala naman itong si Congressman Alex Arellano ng Kamanggagawa. Kini, kasi kasalukuyan balot, kamanggagawa, si Eli. Eli pala, Eli, may mga manalita, tama, Eli tama. San Fernando. Pero sino may yung kasalukuyan. Baka atan baka may nanim dati ra. Dati, pero si Katoy ng panukala balat. Amo? Magkwanta, balot. Si Kamanggagawa Party List. Si Eli. Na 28th Congress Ang paano darara? June 30 hanggang di sa Sakay, one seat na bati. One seat, Term niya 2025 hanggang 2028. Okay. Nani, ang tingaran to tayo, Ken? Kasi nalagyan Ken Congressman Alex Arellano Magano. Search mo paano, Ken. Pero may walat si Kaya, Ken. Amay, amay kayurong natan. Hindi, may panukala. Hindi, search ko labat si amay Ken. Pero nanantanay man, may panukala naman wala man So, atan at singwatan tayo, kaya rilabat na pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un
San ang putak-putak ng impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre, kasama natin ang ating kapartner dito. Good morning. Ako po, ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Uy, batiin ko nga, bago ko makalimutan, si Don Ramon Bautista. Ayan, senyor. Senior. Ayan. Siyempre, isama na rin natin si Junior. Ayan. Si good former morning. pareha silang former councilor. Dating vice mayor din. Dating vice mayor pala. Dating vice mayor si Don Ramon. Hindi, dating councilor din noon, naging board member. Oo nga. PCL. Nag-PCL yan. Pareha silang ano. Oo. Pero dating nag-ano ba siya? Nag-vice mayor ba siya? Nag-vice mayor. Vice mayor din, di ba? Nag-vice mayor. Tapos board member. Kaya... So, from VM, tapos naging BM. Tama ba? BM. VM, vice mayor, tapos BM, board member. Hindi councilor. Oo, BM. Tapos nag-BM. nag-BM. Oo nga. Tapos ayan. nag-vice mayor. Oo. Councilor noon. Sir Ramon, numandiringal ka, i-text mo pa may sequence na impanlingkor mo. Ng piano kinja ay may bali-bali na bilaen. Tani wata na da Region 1 Medical Center. Kaantabay na director. Joseph Roland Mejia. Si Medical Center Chief. Good morning. Good morning. Kantabay tutan. No wala re kaukulan nyo. Sarag-sarag kin yasing grade si kami ta i-direct kami kayo at si Don Ramon. Yan. No akatongtong yoy Sir Ramon Bautista Sr. Solve lahat ng problema as yo. if you're talking to the director. Correct. Doga? No akatongtong mutan singamla akatongtong si Director Mejia. Ayan. Good morning at si kayo ditan. Kagawad Dio Quinto Peralta na Barangay Bunlag, Kalasyaw. Wantan mo si Kagawad PG de Peralta. Kanakanto may kenwat. Ay magano, barangays. Speaking ni Mansumpalay bulan na Enero. Kapatak na Pebrero, 8 months laba la. Pero atan discussion tata na buwas. Ay nabuwas la. Ay nabuwas atan masamit itan. Barangay kangko. Nabuwas la ka mo man. Masamit itan at wala re discussion. Masamit itan katon paboriton discussion. Pinanulok mo duara. Yeah. Ang Google manager rating. Ay, good morning. Kuya Insyong, tan si Sir J. Ayan. Dita, Big Brother tamat irata. Correct. Okay. Good morning. Sika, si Majin Acorda. Good morning, Mat. Ada sika, ha? Untan tumat si Rinaldo Bungar. Mamakasyon ka Dasol. Ani, pistan ma Dasol. Kuya Ray Bungar. Si Roslyn. Ay, dapat wamang ka mo. Nagkadtan kin. Pariking. Nuulak ditan. Dapat wamang ka. Kaya may nagulura ditan. Nuulak ditan. Siyempre paano kin. Ayan. Kapan lilikot. Advance Happy Pista. Itong February. Yung kuwan namin, yung ano pa na ito? Grand Homecoming. Alumni Homecoming. Kapigan? Mangyayari po yan sa February 7 sa Dasol Central School. Batch 81. 81-82. 81-82. 81-82. Ayan. Kaya kapanyanan ko naman sama 82. Batch 86 demand at Don Marcelo Jimenez Memorial High School. Wara ba? So siyempre, amay kin, amay elementary, amay na high school. 7 in San 14. Pili ka no din ay agka mo. Dapat kung natin kan parehas agka dapat kyan. 7, 14 sa Alagar ko, may alumni college sa Piaro 21 mo. Ngapo din ka po. Dahil mas laki na babalitaan at elementary tan high school. High school na ba ito? Okay. So, asahan nyo, kung sabi rin may classmate,
Ya walay bit-bit da. Siyempre, ang bit-bit. Hindi pa, Bit-bit da ra may balunda si Kamat. palastik, kagaya. Siyempre, no. Naman siya ron kunitar eh. Kagaya. Sigurado, dakalakin ditan. Dakalyahan daan. Lante. Okay? Okay, aha. O, wala may kinawa. Meron yung, meron yung panukala ng kamanggagawa. Party list, ano. Ito ay siguro ang kuan dito nakaisip yung mismong chairperson ng kamanggagawa, itong si Alex Arellano, at siyempre yung nakaupo ngayon na kamanggagawa party list si Ipaliwanag natin ng konti. Kasi yung nabanggit mo kanina, itong si Alex Arellano. Pero ang nakaupong congressman, first nominee, si itong si maraming humahanga din dito. Itong si Eli. Eli San Fernando. Ang papel naman po ni Alex Arellano ng kamanggagawa party list, chairperson. Ayan. Ang kanilang ano bang tawag dito? Panukala. Yung isang pro-labor political party. Ayan, okay. So, linawin natin yan. Etong si Alex Arellano, siya yung chairperson ng kamanggagawa party list, at si Congressman Eli San Fernando, siya yung first nominee. So, meron silang panukala na palawigin ang business permit. Actually, taon-taon ito na nag-renew ng ang business permit. Ay yearly katulad natin, nakapag-renew na tayo, di ba? Kaya nga, 2026 business permit. So, ang gusto ng kamanggagawa party list ay gawing 5 years yata. Yun yung kailang panukala. 5 years? 5 years. Yung kailang panukala. Maraming matutuwa. Pero may mga LGU na hindi yata diyan. Hindi yata pabor. Sige. Okay. Etong sa positive side muna tayo. Positive side. Sa positive side. Ay pabor, siyempre ito na. Yung mga negosyante diyan. Pabor yung mga businessman diyan. Dahil ang alalahanin nila itong mga negosyante ng renewal ng kanilang permit, every 5 years na. Ayan. Di ba? So, every 5 years. Pagka-renew mo ngayong 2026, okay lang ka mag-renew. 2031. Sa susunod na mga taon naman. Yun yung positive side, siyempre, pabor yung mga negosyante. Sa ilalim ng House Bill number 7213. Yan na yun. Entitled extending the validity of LGU business permit, na ito ay panukala ng kamanggagawa party list. Ay gusto nilang gawing 5 taon ang renewal ng business permit. Yan na. Ang renewal ng business permit ay kada taon o yearly. Taon-taon. Pero ayon naman sa kamanggagawa party list, itong mga representante nila, kaya daw naisipan na maghain ng panukala sa Kongreso na ayon sa kanyang kada taon na pagre-renew ng business permit ay nagdudulot ng malaking gastos at perwisyo, lalo na sa mga MSME o yung tinatawag nating micro, small, and medium enterprises. Ang pagpaparehistro ng taon ng pag-renew ng business permit ay napakahalaga upang makapag-operate ng negosyo ng legal sa isang bayan. May iwasan ang malaking multa o pagsasara at masunod ang mga batas para sa transparent na transaksyon sa mga lokal na pamahalaan. Karaniwang ginagawa ang renewal tuwing Enero. Kapag maagang mag-renew, maiwasan ang mga parusa at yung mapapanatili ang legal at tuloy-tuloy ang operasyon ng negosyo, di ba? Dagdag ko lang, pag mas maagang mag-renew,
ay may mga discounted. Discount. Na, Oo. may mga discount dyan. Oo. Pinatutunayan din nito na ang negosyo ay sumusunod sa mga lokal na patakaran tulad ng ito, yung sa zoning, sa fire safety, sa health and sanitation, na pinangasiwaan din ng business permit and BPLO ang tawag dito. BPLO. Oo. Business permit and licensing office ng mga LGUs. Ayan, ang pag-renew ay isang legal na at obligadong requirement upang makapagpanegosyo ng legal at patunay na sumusunod sa mga patakaran ng local government unit o yung local na pamahalaan. Oo. Kaya't dapat na mag-renew na kayo. Ngunit ang mungkahi o inisyatiba na palawigin ang renewal, maaring sa side ng LGU mas mahirap ito. Oo, bakit? Dahil siyempre yung buwis, batay sa aktual na kita ng mga taon-taon. Ayan, So kailangan kapag naging every 5 years na ito, yung IRA o yung income ng munisipyo, ay nga po, nabalang siyempre, tama. Ilaluan dan igastos mo at in return na servisyo. So mahirap, So kailangan pa rin ng matibay na mekanismo para matiyak na nagbabayad pa rin ng actual yung annual income tax sa BIR kahit 5 taon. Ang balitin ng LGU. Oo, yung every 5 years maginhawa yan. Oo. Sa mga negosyante. Oo. Kita mo, yung mga individual nga lang yung ginawang 5 years yung lisensya, 5 years, di ba? 5 years. 10 years, mga ganon. Yung passport. Passport. Di ba? So malaking bagay yun kasi hindi ka renew Tama, pero di ba? Pero dito naman sa negosyo, sa negosyo, dapat pag-aralan ito. Kung sakali na magiging batas ang naturang panukala, maaaring maging kampante ang ilang negosyante. Ayan. At hindi agad mabayaran ang kanilang buwis na nagpapataas ng panganib ng malaking lump sum na penalty kung makaligtaan ang 5-year renewal. Sa kasalukuyan, ang DTI registration ay yung validity niyan is 5 years din yata Ngunit ang mayor's permit o business permit ay taon-taon. Yearly yan. Na nagre-renew. Ayan. Ang panukalang 5-year renewal ay bahagi ng mga ease of doing business reforms upang mataas ang competitiveness ng mga lokal na negosyo. Magtagumpay kaya itong kamanggagawa sa kailang panukala. Kung suportahan ng kanyang mga kasama sa Kongreso, magtatagumpay. Depende rin sa Senado. Kung ibigay nila ang kanilang suporta sa panukala Yung kamanggagawa. Ayan, kung ito ay kung ito ay magiging may kulay politika, mahirapan na pumasa. Ay, hindi papasayan. Dahil ang kagrupo nitong si Eli San Fernando, si Barsaga, si Libiste. Kasi yung edad nila hindi magkakalayo. Correct, yung mga kung tawagin Spice Boys. Yung mga bata, mga young guns. Young guns. Ibig mo sabihin hindi rin papasa sa Senado 'yan? Hindi natin pinapangunahan ang Kamara at Senado. Ngunit kung umiral ang political color, mahirapan na lumusot sa Kamara at saka Senado. So antabayanan natin kung yan ba ay lulusot. Kung lulusot, matutuwa yung mga negosyante. Pero kawawa ang LGU. Hi, good morning. Ditan at baling nakalasyaw ang may balon hepe. Uy. Yung bagong hepe na umiikot sa iba't ibang barangay sa opisina ng mga kapitan para mag-courtesy call. Siya na po ang nagpupunta sa iba't ibang barangay. Itong si Police Lieutenant Colonel Quintin Casabar Jr. Ayan, Quintin talagang Casabar inilalapit niya yung serbisyo ng kapulisan sa komunidad. Sa pangitan ng makikipag-courtesy call sa mga barangays di ba? Siya yung lumalapit muna. Dahil unang-una nagpapakilala.
at ipinipresenta yung maaaring ugnayan ng pulis sa barangay. Ayan. Ayan. Oh, naalala ko si parang si Colonel Umayam, ganyan din, di ba? Oh, siya yung nagpauso ng USB. USB, ugnayan sa barangay. Sa barangay. Ayan, dyan Magmula nung naghepe siya sa San Carlos, sa Calasiao, at sa iba-ibang lugar. Kasi napakaganda yung ugnayan sa barangay dahil nga aside doon sa sa pakikipag salamuha mo sa mga komunidad, malalaman mo kung anong problema sa isang komunidad, di ba? Yung mga lawlessness elements o kaya yung mga legal drugs, siyempre sasabihin sa iyo dahil tiwala sila sa yung kakayahan ng kapulisan di ba? Hindi sila natatakot. Kaya yun yung purpose ng ugnayan sa barangay. Ilalapit yung serbisyo ng kapulisan sa mga tao. Bilib din ako kay anong apelyido ni Hippie dyan sa Calasiao? Kasabar. Kasabar. Oo. Kasi, Police Lieutenant Colonel Quintin. Kasabar. Hindi naman junior. hindi naman taga San Quintin yan, no? Hindi, first name niya yung Quintin. Quintin. Pero taga Eastern yan taga Eastern. Taga Eastern yan Si Ito, i-welcome din natin. At formal na pong nanumpa si Police Colonel Arnold Solomon. Uy. Police Colonel Arnold Solomon. Bilang bagong City Director ng Dagupan City Police Office. Ibig mo sabihin, napalitan si Pagaduan? Napalitan na si Pagaduan kahapon. Oo. Sandali lang Kapalit ni Police Colonel Orly Pagaduan. Nag-turn over kahapon dito sa may DCPO headquarters. Saan napunta kaya si Police Lieutenant Police Colonel? Hindi Lieutenant Colonel, Police Colonel. Pagaduan. Saan kaya nalipat? Hindi natin alam. Pero yung turnover kahapon, pinangunahan po ni Police Brigadier General Dindo Reyes. Okay. Regional Director po natin sa Region 1. Police Regional Office 1. So kung sa bagay, ang mga kapulisan, OIC pa lang ang kanila, item nila, hindi unless may mga confirmation din kasi nga dumarating sa kanila At nandyan din sa turnover dumalo rin si Police Colonel, ang ating Provincial Director Arbel Merculio. Ayan, kaya abangan natin kung ano na naman po yung mga programa at mga maaaring ipresenta ng bagong hepe ng syudad ng Dagupan. Pero nandyan si hindi ko pa nga namimit si Police Colonel Pagaduan napalitan na kagad Hindi ba nandyan naman si Police Colonel Eric Gonzales. Lieutenant Colonel. Lieutenant. Huwag mo i-promote. Hindi, baka darating yan Hindi ikaw ang magpo-promote sa kanya. Okay. Lieutenant Colonel. Pero malapit na rin maging Police Colonel. Ayan, nandyan. Okay. Si Sir Eric Gonzales. Ayan, good morning po sa inyo dyan sa dito sa DCPO. Dagupan City Police Office. Ayan, good morning po Okay, sa inyo. welcome po Police Colonel Arnold Solomon sa syudad po ng Dagupan. Sana po one time maanyaya ka namin dito sa aming palatuntunan. Mag-extend tayo ng invitation siguro. Para sa ganon ay malaman din natin kung ano po yung mga hakbangin na gagawin mo dito sa lungsod ng Dagupan. Siyempre, nandyan na yung kampanya laban sa illegal na droga. Number 1 yan. Number 1. Number 1 yan na kasi magiging programa yung campaign against illegal. Kasi kahit na in a short of time short period of time. Marami silang maraming nagawa itong si Police Colonel Pagaduan sa illegal na droga. Marami siyang nahuli dito sa lungsod ng Dagupan.
Alas 7:20 ng umaga. Ay, good morning kay Sir Felix Domicilio. Ayan, dyan sa Mapandan. Yung alter ego ni Mayor. Oo, isali mo dyan si Sir Jeff. Si Sir Jeffrel, good morning good din. morning. Itong dalawang ito, itong magkasanggang dikit ito. Oo. Sila yung mga, kumbaga, taga-resolban ng Mga problema. problema. Na hindi na dapat pumasok doon sa opisina ni Mayor. Ano? So, diyan pa lang, sa kailang lamisa, nire-resolve nila yung kailang, yung mga problema ng kailang mga kabayan. O si Sir Darwin, Boss Darwin, good morning. Si Lakas, malakas. No, si Kapitan Lakas, good morning. Good morning. At sa lahat ng mga nandyan sa Mayor's Office, si Madam Sheila Pinoliar, good morning. At si Councilor Freddy Pinoliar, good morning. Good morning din kay Joby de Guzman. Si Alfred Banikad, good morning. Good morning din kay Kapitan Abilino Islamic Navarro, dyan sa Barangay Isla, San Carlos City. Si Kapitan Rosilio, anong person niya? Si Pat. Patricio. Sa may Barangay Balaya. Balaya. Ayan, good morning po sa inyo. At ganon din si former Liga President Nanding Estabilio. Kumusta na po kayo, sir? Si Junan Estabilio ng Barangay Limasan. Good morning. At ganon din si Liga President Buyet Magat. Isali mo rin si Kapitan Bob 25. Ayan, ng Barangay Kintong, San Carlos. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Kay Joby Royolalas ng San Quintin. Evangeline Alonso Agustino Tala ng Barangay Bunlag. Si Maki Mapalakapas Soriano ng Mapandan. Si Juna Gabis ng Nagsaing Kalasyaw. Magandang umaga. Pili pa tayong mag-exercise, engineer. Tikit away. Magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. At lahat ng mga barangay council dyan sa Makabito, magandang umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, isama na rin natin. Good morning. Kay Councilor Kyle Arthur Valduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrilio, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Jopi at si Councilor Mike, good morning po. Si dating Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. Gawin din si former Liga President Carlito Dion. Uy, nag-birthday yung kanya nga po kahapon. Happy birthday. Si Longhair Joel Calvo. Gawin din si Engineer Art Gaspar. Si Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga dyan sa Mayor's Office. Si Sir Bayan. Good morning. Basta si Sir Bayan. Yun yung lagi nating nakikita doon sa Mayor's Office na kasama nila Boss Carlo. Ayan. Si Sergeant Esteves, good morning. Si Madam Jubet Esteves, magandang umaga. Oy, good morning, Tita Nada Baloy ng Mangaldan. Si Vice Mayor Johnny Cabrera, si attorney. Ayan, good morning po sa inyo. Si number 1 Councilor Chini Flores. Magandang umaga. Si nga pala, batiin ko na rin, napakalakas ng radyo. Diyan sa may JLM. Auto Repair Center. Si Sir Jonar Lapore.
Magandang Thank you po sa umaga. napakalakas na radyo. Ayan. Araw-araw. Hindi na daw nililipat yung kanyang, hindi niya na pinipihit. Oo. So, kahit sa mga nakatutok sasakyan. dito sa Radyo Yun. Pangasinan. Thank you very much po Aha. Oy, may mga reaksyon dito Sige, may pahabol ba? Pahabol, 0986-6848. Magandang umaga mga idol. Kung walang kinalaman ng gobernador sa bukis o illegal na STL, pahintuin niya. Ako man responsibility niya bilang gobernador. Huwag niyong pangunahan. Ayun pa ata, okay. Oo, baka may mga ano na rin yan. May mga plano na rin. Ayan. 0981-4269, dapat kung may memo ang PCSO sa mga kapulisan, gumalaw na sila. Okay. Exactly. Ayan, 0956-3726, mga idol, gusto nila illegal para marami ibulsa. Pero kawawa ang mga mamayan at gobyerno kasi hindi sila nagbabayad ng karampatang bayarin, sabi niya. 0917-4962, useless. Hindi naman. Gagawin niya yung kanyang tungkulin. Justice na pag hindi niya napahinto. Hindi ko nababanggit ito kung sino yung binanggit niya rito. Si Maribek Caribira Balaso na magandang umaga. Jessica Bulataw, ayan, magandang umaga. Si Emily Libatique, good morning. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. At ganun din si Merlita Abilia, si Juicy Kenes, magandang umaga. Si Mera Meriti Lapid at Mar Pasqua. Meron pa? Ayan. Diyan sa Facebook na radyo pa. Si Sir Bin Gab Hubilianos. Ayan, magandang umaga. Diyan sa may bayan ng Kalasyaw. Magandang umaga sa iyo, Sir Bin. Si Cecilia Morante. Ayan. Si Yayo Yoko Batutay. Ayan. Si Cecil. Good Cecil, morning. okay, good morning. Si Paing, nabati mo na ba? Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawag. Si taga Barangay Jimenez. Nabati ko na. Si Maki. Mapalakabak, Soriano. Good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteriong lingkod, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. At ganoon din si Station Manager Joey Bibi. Magandang umaga. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE